Hello guys! Good day! Ngayon naman, ang ating lulutuin ngayon ay sauce ng pasta ulit. Yung mga nakaraang video ko guys ay nakita nyo naman kung ipapalo nyo yung sa YouTube ko, makikita nyo yung dalawang ginawa ko ng sauce ng pasta. Ngayon naman guys, ang ating lulutuin, ang aking ipapakita naman sa inyo ngayon ng ibang klase ng sauce ng pasta ay ito yung tinatawag nilang pulipetti, Italian. Ito yung tinatawag nilang pulipetti. Yan. Yung baby pugita, yung baby pugita, yan. So, unang gagawin natin guys is papakuluan natin siya ng mga within 30 minutes. Ang ilalagay natin sa kumukulong tubig ay ilagay natin ang branches ng halimbawa, yung branches ng coriander para lalong sasarap guys, dahil yung sauce niya guys, yun din ang gagamitin natin mamaya. Branches ng persil, yan, persil. Tapos dalawang cut na carrots, tapos lemongrass, rosemary, tapos isang onion at isang hiwang ginger, 1/4 na lemon. Okay? Pakuluan lang natin ng pakuluan guys. Pag nailagay na natin guys, ilagay natin ngayon yung pulipetti. Okay? Basta makikita nyo sa aking YouTube channel guys, makikita niyo yung mga sauce ng pasta. Karamihan guys, ang aking binablog ay mga pasta, mga sauce ng pasta. Kasi guys, napakadaling gawin, but very healthy. Hindi siya mahal ng reset, ng menu niya, hindi masyadong mahal mga ingredients. At very presentable sa mga restaurant o sa mga bahay natin, sa mga pamilya natin, pwede natin gawin ito. Tingnan nyo guys, yung pakukuluan ko pa lang, nandun na lahat ng herbal para sa ating health. Oras na napakuluan ko na siya, malambot na. Ngayon naman, gagawin talaga natin yung natural na sauce. Yung pinagpakuluan natin guys, gagamitin natin unti-unti mamaya. Napalambot na natin. Malambot na yung ating pulipetti. Yan ang magiging style guys. Yan. Malambot na siya. Okay guys, ngayon gagawin natin, sasalain natin guys. Tapos kukuha tayo ng konting sabaw. Tapos iluluto na natin yung mga sauce niya. Igigisa na natin itong ating sauce na pulipetti. Ang unang ingredients natin guys, olive oil. Yan. Garlic. Lagyan natin ang garlic guys. Medyo lutuin natin konti yung garlic bago natin ilagay yung onion. Okay. Ngayon guys, ilalagay na natin yung onion, sibuyas. Okay? Tapos lalagyan natin ng kaunting paminta guys. Okay. Ngayon guys, medyo transparent na yung ating sibuyas. Basta nag-transparent yung sibuyas natin guys, ibig sabihin okay na siya. Ngayon ilagay natin itong tomato sauce guys. Okay? Tapos isang small spoon ng tomato paste. Ngayon guys, lalagyan natin ng konting oyster sauce. Mga 1 spoon, the big one. Laurel, dalawa lang dahon guys, dalawa. Bango na guys, mabango. Napakasimple guys. At very healthy. Basta lutuin lang natin ng kaunti yung tomato sauce guys, kasi di bali yung natin, yung pulpo, yung maliliit na natin, luto na naman na yung luto na yun, napakuluan na natin. Kaya ito lang ang lutuin natin, yung mga ingredients lang guys. Saka yung ito, luto na rin yung napukuluan ko na rin yung kaunting tahong. Ito guys, yung persil, mamaya natin ilagay guys yung persil kasi ito ang isang nagpapasarap sa kanya. Maraming persil guys. Ngayon, ilalagay na natin ito guys. Yan, yung pulipetti, yung pulpo. Kasama yung sauce guys. Mayroon siyang sauce na pinagpakuluan. Okay? Ngayon guys, ilalagay na natin yung tahong. Yung iba, tinanggalan ko ng balat na. Para ito lang yung may mga balat guys, yung parang may dekorasyon lang para magkaroon siya ng dekorasyon. Alayin natin ulit.
Ngayon guys, ilalagay na natin yung persil. Ito ang nagpapasarap. Dapat maraming persil ang ilagay nyo guys. Marami. Dahil hindi naman ito mapait guys. Pag dinamihan nyo, hindi ito mapait. Okay, lalagay na natin. Ayan, napakarami guys. Dahil yan ang nagpapasarap sa kanya guys. Yung persil, haluin lang natin. Okay. Ngayon, nahalo natin guys. Lagay na natin yung pasta natin, ano? Ito guys, pinakuluan ko na kanina guys, ha? Okay. Dinamihan ko na rin guys ng pagluto dahil marami akong bisita ngayon. Mga pamangkin ng misis ko, kaya dinamihan ko na rin. Ngayon guys, haluin natin. Wow! Look guys. Ang magandang nagpapadekorasyon pa sa kanya guys, yung yung persil na marami, may green siya yung sauce niya, lalo na yung mga nakatira sa dagat, o halang kayo ng ganito. Wow, okay na, solve na ang iyong dinner, or hindi lang guys, yung kapwa nating OFW guys, pwedeng itong gawin ninyo sa mga amo nyo. Gustong gusto nila, lalo na yung mga may amo ng Italian. Gawin nyo ito guys sa iyong amo. Napakasarap guys. Look guys, ang ganda na. Putin natin ulit guys. Ayan. Konti lang guys, dahil papakita ko lang sa inyo kung paano magdekorasyon sa plate, ano. Ayan. Tapos gaganyanin natin. Ayan. Okay, ngayon kukuha tayo ng tahong guys. Tapos ngayon, kukuha tayo ng konting, kasi mayroon pa siyang konting sauce guys na natitira. Lagay natin sa ibabaw. Para talagang presentable na presentable pag i-serve natin. Kahit sa amo o sa restaurant, okay na yun guys. Mas maganda kung palagi kang presentable kung sa amo mo para masiyahan sila. Okay, look guys. Napaka-presentable guys. Look. Yan ang tinatawag nilang pulipeti. Pasta pulipeti guys. Yung dito kasi guys, ang Italian pulipeti, yung may maliliit na pugita. Yung maliliit na pugita guys. Yan. Okay? Ngayon naman guys, dahil ilalagay ko dun sa malaking bowl para dun sa aking mga bisita. Okay guys, tapos na ating isa pang menu ng Italian sauce, pasta Italian. Ngayon naman guys, subaybayan nyo ulit yung gagawin ko naman na yung pulpo sauce.